And when the wise is instructed, he receiveth knowledge. Less. The righteous man wisely considereth the house of the wicked, but God overthroweth the wicked for their wickedness. Let's pray, Panginoon. Maraming salamat sa iyong salita, Panginoon. Salamat sa iyong gusto, Tarina. Gamat marami tumanggi po, Lord. Mga BC, we pray. Si Daddy po, Lord. Ingatan niya po siya. Kung paano man arrangement nila doon, Panginoon. Ingatan niya po siya doon. Toto, Lord, kami. Paano katiwala ng aming oras, aming panahon. Nilalaan namin itong trabaho. At kung dapat sa church na Lord, we pray. Ni Pia din, sinong kina problem, Lord, na kailangan nilang ayusin. Spiritually, ganun din kami, Panginoon. Lalaan kami kung meron kami kailangan ayusin sa aming sarili. Nawa, hindi kami mag-stay, na wala sa inyong kalooban. At para magamit yung lalo kami, ang soul winning seminar, Panginoon, makapakinabangan ito, Lord, ng pautisa. Firstly, sa aming church, but especially, Lord, ibang church din na nangailangan. Mga batang ito, Lord, na makikinig din po, Lord, we pray also for them also. Kaya pong malalati, in Jesus' name, we pray. Amen. Amen. Makakagod po na po. Malaglag ka. Okay, to do justice and judgment is more acceptable to the Lord than sacrifice. So, familiar ba kayo dito? Sino yung sinabihan dito? Sino yung nagsabi nito sa Bible? David. David ba? Kailan niya sinabi yun? Obedience is better than sacrifice. Obedience. Si David ba yun? No. Nalala ko si, siyempre, si Samuel. Kasi nasabihin niya doon si Saul, di ba? Kasi pinapatay, parang kanina, di ba? Minabasa natin, ganun din. So, kasi but, Diyos ay, pag inutos na yun, may ibig sabihin yun, di man natin maintindihan, di ba mga bata? Mga bata, tingnan yung sila. No, tuwa tayo, dito sila, di ba? Pero pag tahimik kayo, mag-ayos, maayos ng upo, di ba? Yung iba doon, di nila maintindihan, di ba? Pero dahil sinasabi natin sa kanila, mag-iisip sila, susunod ba ako? Hindi. O susunod ako, tapos hindi na ulit, di ba? So lahat tayo, mga bata man, matanda tayo, may mga marami tayong nalalaman or pinapaalam sa atin, pinapahatid sa atin na huwag niyo gawin yan, huwag kang maingay, or ano ba yan, mag-aral kayo, aral na naman. Ay, ka-aral nga lang, aral ulit. Di ba? So hindi mo maintindihan. Pero pag sumunod ka ngayon, doon ka na matututo. Okay, so yun sa bakit nila kailangan patayin yung mga tao doon? Dami, yan ang isang mga matanong. Kahit ako dati, tinatanong ko yan. Pero nung pag nakita mo na may dahilan din, ha? Oo, ba't yung lalaki ang pinapatay? Hindi ko masabi kung alam ko yung sagot dyan. Pero ang alam ko dyan, yung lalaki kasi madalas, yung babae kasi madadala mo yan eh. So, kanina, di ba, binabasa natin kay Moses sa Midianites. So, yung babae, katulad yung mga bata pa yan eh. Bayaan mo yung lahi nila, hindi naman natin, hindi dinidispise ng Diyos yan. Ibig sabihin, hindi pa yan, yung mga kalokohan ng mga tatay, nanay nila, hindi pa nila dadali na yan eh. Pag naturuan mo na yan. So, in-spare ng Diyos yun. Diba, nakita niyo yun? Yung lahat ng, kasi lumalaban na sa gera. Ibig sabihin, may alam na yun. Alam na. May sarili ng na pervert na yung utak ng bakit sila lumalaban, for example, sa people of God yung time na yun. So, again, hindi ko sinasabing alam ko lahat. But, may justice ang Diyos, may judgment ng Diyos na hindi natin naintindihan. Pag sumunod tayo, doon natin maintindihan. So, ganun si Samuel, sinabi niya kay Saul din, ganun din, patayin din. Ano naman yun? Amaling kahit sa mana tayo. Patayin lahat. This time, ha? Lahat yun. Hindi laging ganun yun. Pero yung time na yun, sabi, lahat ha, lahat. Pati hayop. Alaman ng hayop. Eh, nagdahilan si, yun, na-reject siya. Doon siya na-reject, pagiging hari. Okay, kaya ito siya sabi doon, to do justice and judgment is more acceptable to the Lord than sacrifice. Kasi yun ang excuse ni Saul eh. Ba't ko papatay itong hayop, i-offer ko to sa Diyos?
Ang sabi niya eh, pati yung hari, hindi niya pinatay, ako. So yun, si Samuel lang pumatay. So, naintindihan niyo ba yun? To do justice, kasi anong ang madaling gawin? Yung mag-sacrifice, for example, pera. Eh, mag-justice na lang, judgment na lang ako kaysa pera. Eh, kaso, minsan, mas mabigat talaga yung justice and judgment. Okay? Sa mga pastor, especially, totoo din to. Okay, meron kayong kailangang i-judge. Okay? Hindi, pabayaan na lang natin yan. Kunwari, may member na nakakasira na pala, eh, malaki magbigay. Kunwari, ganun. Ay, magsasacrifice yan eh. Bibigay yan. Eh, kaso, medyo nakakasira na nga sa ano, church. Kunwari, ganun. Ano pipiliin ngayon ng pastor? Depende. Sa kanyang judgment ngayon. Eh, sabi dito, dapat maayos siya. May justice, may judgment. Kaya ano pa? May ganun. Kunwari, may dalawang member na nag-away. O, sinong ipi-please ng pastor dyan? Ngayon nga, depende nga eh. Minsan, tinatansya yan. Ito, pag nawala ito, hindi naman ito nagbibigay. Hindi ganun. Kung ano yung tama, mas makikinabang bandang huli in the long term yung church kung makikin tama yung judgment ng pastor. Ganun din mga magulang. Okay, ang ganda yung nabasa ko nung ano eh. Karang kahapon lang eh. Nag-homeschool sila eh. Sabi niya. Kasi baka sa pag nag-homeschool ako, yung mga gap na mawala yung ano ko, yung anak ko. May, alam mo na, may mga pwede silang matutunan sa labas na hindi ko matutunan sa bahay. Okay? May point naman. Sabi niya, bandang huli, kaso baka yung gap naman sa ibang bagay siya mahuli. Okay? Morality. At saka, yan. Mga may mapasok sa kanyang paniniwala na dahil na-influence na siya, yung mga barkada niya doon, teacher niya. So, mas mabuti na raw yung ano, medyo kulang siya ng konti sa math and science. Yung sabi ng post. Okay? So, yeah. So, tingnan natin yun lagi. Kaya ibang, I believe yung iba, bakit tinatamad? No? Yun, tinatamad kang mag-judge. Na hindi mo na hinanap. Ano ba sinabi ng Diyos sa ganyang bagay? Okay? Hindi, sa sacrifice. Kunwari, ito yung madalas na naman sa linggo. May trabaho. Oh, naku, eh, malaking pera to eh. Pag hindi ako nagtrabaho, wala akong pantides or kulang. Hindi, sige, tapabaho na lang ako. Eh, sinasabi na sa atin, wala tayong pakialam. Walang pakialam, pero... Diba? Mas gusto natin mag-matured ka na, maintindihan mo, matuto ka magtiwala sa Diyos. Diba? Sige, ang ties mo, sige. Hindi naman natin ano yan eh. Hindi, malaki to eh. Ngayon, malaki yan, pag nawala yan. Tsaka ikaw nga eh, sabi ni Paul, hindi yung sa inyo ang gusto ko eh, kayo ang gusto ko, sabi ni Paul. Kayo ang gusto kong mag-gain. Okay? So, pag ganyan, pag pinapapili kayo, ang dalas mangyari niya sa mga Kristiyano, tinuruan ang tinuruan sa church, tapos pag andyan na yung pipiliin mo na, ito na yung pagkakataon mo, na i-apply mo yung tinuro sa'yo na unahin ng Panginoon, uy, dumating na yung pagkakataon, hindi, huwag na, boom. Sa tagal na inaaral, ewan ko, siguro yung pastor, meron din konting, ano, nakikitaan din na, eh, si pastor, na, ganyan, yun ang mahirap. Pero even sa ganun, dapat hindi kayo mag-compromise. Kasi may nakita kayo sa pastor. Ay, sa palagay nyo lang naman yun. Kaya sabihin natin, totoo pa rin. Hindi pa rin kasi iba ang pananagutan nyo sa Diyos. Okay? Individual ang ating accountability sa Diyos. Hindi nyo gusto yung maghanap kayo na masisisi. Kahit ito, pastor yan. Kahit tatay nyo. Okay? Do judge, justice and judgment. Again, kung di ka nag-aaral, eh parang malabo naman na makapag-judge ka ng ano, maayos. And number 4, verse 4, ready, go. Pagbasa po. An high hope is a proud heart, and the plowing of the wicked is sin. Okay, anong sabihin nun? Ano yung plowing? Saan nyo ginagawa yung plowing?
Eh, bago ka magtanim, nag-plow ka muna, di ba? Tama ba yun? So, ibig sabihin nun, ano yung high look? Look up, look up. Hindi, ano yung high look? Yan, marama yan, no? Magkakaduksong yan eh, proud heart. Ano yung proud heart? Mayabang. So, malamang, yung flowing dyan, yung may kinalaman din sa dalawang nauna, di ba? So, ano yung sabihin ngayon yan? Ano yung flowing? Magkatrabaho. Masama ba? Mayabang may nagkatrabaho ka lang? Masama na? Ba't hinalo yung flowing dyan? Yeah, parang kanina, nabanggit na, di ba? Hindi naman ako papakainin ng Diyos eh. Natrabaho ko ng Linggo. Hindi. No? So kahit yung nagtatrabaho, sabi natin, masipag naman ako eh. Parang kanina, pinag-uusapan natin, kaligtasan eh. Napasok mo yung ibang virtue mo. Sige, kung magaling ka talaga dyan, masipag ka. Okay. O, dito naman tayo sa kaligtasan muna ng kaluluwa. Pwede ba? Okay. Yung mga sinasabi dito, na kahit nagsatrabaho itong mga wicked na to, kasalanan pa rin yun. Kasi pag hindi mo kilala ang Panginoon, hindi mo siya nire-recognize, even especially pag yan, mga wini-witnessan natin, no? Kaya andun tayo, pinapaalalahanan natin ito yung dapat mong malaman sa buhay mo. Okay, kanina, parang naasal ako sa mama eh. Pero hindi natin nalang yung puso niya eh. Pero pag ganun kasi, medyo ginagawang katatawanan, minsan ayoko na eh. Dahil pwede maligtas dyan eh. Ba't kita pagtsatsagaan? Pero yun nga, pagtsatsagaan natin to, up to some point. Diba? Mga bata rin na to. Alamat, pumupunta kayo. Pero mas maganda, nakinig, diba? At talino kayo niyan. Wala na mas tatalino mag nag-aaral ng salita ng Diyos. Yung iba, daming alam, hanggang dun lang yun, hanggang yaman lang. Eh kahit sino, kitain mo naman ng pera eh. Matong pagpapalit yung Panginoon. May naitindihan ba yun? Na high look and a proud heart and the flowing of the wicked is sin. So, paulit-ulit yan sa Bible kasi ang kayabangan nasa lahat ng area ng buhay yan. Kahit mga pastor minsan, may kayabangan din. So kahit anong level of maturity mo, kaya tayo pinapalalahanan. Ako, magaling talaga ako sa quiz eh. Hindi ako mag-aaral. What? Ano nangyari? Kaya lang pala akong magaling kasi masipag ako eh. Kaya minsan nakachamba. Diba? So, di mo gustong maging mayabang. Ngayon, mga bata, sino mayabang? Mga bata pa kayo eh. Kung may nakikita kayong mayabang, huwag niyong gayahin. Oh. At ang pagsasubmit sa Panginoon, isa yan sa mga sign talaga ng di ka mayabang. Diba? Nag-preach dito. Makinig ka. Ako po, sabihin nyo, at ikaw lagi nag-preach. Ang tagal ko nakinig. Nanig din ako ganyan. Minsan, makakatini yung puwet ko. Pero sabi, kailangan makinig eh. Dami ko natutunan. Okay? May basa po. Ready, go. The thoughts of the diligent tend only to righteousness, but of everyone that is hasty. Only to one. Okay, paulit-ulit na rin yung hasty na yan, no? Pagdating sa pagkakitaan, di ba? Huwag kang magmadali. Okay? Huwag naman sobrang bagal. Pero, normal yan kasi dati, kahit dati pa. Ngayon, ang tao, kaya nausin networking, ang bubungad agad sa inyo, no? Itong pera lang. Ang laki nang kikitain mo. Ang bilis. Passive income. Bira. Ikaw naman, okay yun ah. Hindi akong tatrabaho, humida ako. Babasa ka ng Bible, hindi na hinahanap mo. Actually, trap na yun eh. Sign na yun. Red flag na agad yun eh. Matalino ka. Hindi ka nagtrabaho, kikita ka. Huwag kang papayag. Na? Kaya kayo, kahit mga bata, huwag kayong masanay ng ano. Pag inutusan kayo ng magulang, inisipin mo eh. Nakain ako, tapos di ako magtatrabaho, di ba? Dapat magtatrabaho din ako, sunod ako sa magulang ko. Hindi ako nagmamadali. Masaya yun, masaya yung pag dumating na yung blessing talaga pag di ka nanadali. Okay, kaya sabi din sa first part dyan, the thoughts of the diligent, yun lang yung masipag, okay? Iniisip mo kung paano magkakapera, pero andun yung kasipagan, okay?
So, hindi yung, ano may mabilis, ang matagal to eh. Matagal tong ganito, kikita ka, bagal naman. Gusto ko, yaman agad. Okay, lagi tayo winawarning ng Bible against that, okay? Number 6, ready, go. When getting of treasures by the lying tongue is a vanity tossed to and fro of them that seek death. Bigat, no? So, meron, andun pa rin yung idea ng, siyempre, pagsisinungaling at yung sa pera, di ba? So, madalas yung mga nagmamadaling kumita ng malaki, madalas siya magsisinungaling yan kasi hindi ka naman makakuha ng perang mabilisan ng, ng pinaghirapan mo kasi hindi ka naman ganung agaling. Okay, yung iba talaga, may blessing, may binigay ang Diyos sa kanila. Pero sila ay, din doon, re-require ng Diyos din sa'yo yun. Matalino ka tapos hindi mo ginamit ng maayos. Gusto mo, kapantay mo lang yung mga hindi na masyado binigyan ng Diyos. Ng katalino, for example. So, meron ka din ano dyan. I-expect sa'yo ang Diyos. Pero, ito sinasabi dito, talagang yung marami na pagkuha ng kayamanan, nagisinungaling. Okay? Again, yung networking, number one yan talaga eh. Ano pa? Minsan, kahit mga pastor din. Okay? Ang maganda lang sa Baptist, medyo hindi tayo ano dyan. Medyo marami nang nilagay ang Diyos sa atin na tawag dito. Check and balance sa tawag nila dyan eh. Bakit independent dapat? Kasi isa yun. Pag hindi kayo independent, okay, lalaki kayo na lalaki, nangyari. Kahit hindi ka kilala, nasabihin lang, ito si ano, godly yan eh. Sige, sundin natin kahit ano sabihin eh. Nagpauso pala ng doktrina. Ay, nakita mo, umaman nga siya dahil dun eh. Hindi na nag-isip yung mga tao. Diba? Unlike pag ganitong kaliit na congregation, mabe-verify mo, liliit niya eh. Walang ano. Hindi ka pwedeng magsinungaling ng ganong to that level. Kaya kinukumpara dyan yung mga sinungaling sa pagkuha ng treasure daw. Sabi dyan, is a vanity tossed to and fro of them that seek death. Medyo malalim, no? Ano yung tossed? Yung babas, volleyball dyan, di ba? To and fro, okay, kung saan-saan. Ano yung vanity? Walang kakwenta, walang halaga. Nonsense. Okay? Kaya nakakita ba kayo ng taong ganyan? Ako, sa tagal mo nagtatrabaho, ganun eh. Alam mo, magkaibigan, oh. Parang best friend na best friend kayo. Di ba? Pala mo lang yun. Pala nagpa-plastika na pala. Kasi ganyan yung sa tabaw minsan, kahit sa business, ganun din. Alam mo ba? Lalo yung public sector. Alam mo, hindi involved yan. Nakikipaglaro rin yan. Okay? May pinagkatiwala sa kanilang bayan, minsan, nagamitin nila yun. Kahit supposedly, public interest ang tinabantayan nila, pag sila-sila na nag-usap, okay, naitindihan nyo ba yung mga bata? Hindi pa siguro, no? Pero ganun yan. Okay, kaya anong advice natin ngayon? Huwag ka na makisaw-saw. Nagtabaho ka lang, pag nag-uusap na sila ng sila-sila na lang, inakainggit yun eh. Dapat ako din. Hindi mo na kailangan yun. Okay? Kaya mga sinungaling yan, anong mangyayari sa'yo pag puro kasi sinungaling din yung kausap mo? Anong mangyayari sa'yo? Isinungaling, naututo kayo, di ba? Tututo kayo, ganun lang pala magsinungaling ito, pero mo naniwala sa kanya, magbigay lang ng 10,000, 3 buwan lang, 1,000,000 na. Ang dami pala nainiwala doon, no? Kay Kibulo nga, dahil nainiwala eh. Lalo pag finifeed mo yung ano nila, yung grade din nila, yung mga grade din rin. Nainiwala yan. Okay? Sabi dyan, that's sick death. Parang kamatayan mong hinahanap mo dyan. Alam mo ba, inaloko mo, yung iba dyan, kakamot lang sa ulo. Yung iba dyan, papatayin ka nyan. Yan ang totoo. Kaya huwag kayong makipaglaro dyan sa mga ganyan. Buti pa yung tayo niloko, diba? Siyempre, hanggat maaari. Sikapin mo, huwag kang magpaloko. Pero darating talaga yun, sila nauna dyan sa libutan eh. Diba? Hayaan mo lang.
gawin mo yung kalooban ng Diyos, the more na ginagawa mo kalooban ng Diyos, mas magkakaroon ka ng kapayapaan at ang pag-asa mo hindi dito. Okay? Ano ba ako nakaligtaan dyan? Wala na, yun yun. Nakuha nyo ba? Ulitin ko ha, the getting of treasures by a lying tongue. Ibig sabihin, nakakapag-acquire sila ng kayamanan sa pamamagitan ng pagsisinungaling. Okay? So, para silang, ano, dating sa kanilang kamatayan. Hindi nila nalaman. Okay? Verse 7, ready, go. The robbery of the wicked shall destroy them because they refuse to do judgment. Okay, medyo may kinalaman pa rin, no? Magnanakaw. So, sabi ni Pastor Lito, laging nasabi yan, ang magnanakaw, kapatid yan ng sinungaling. Tama nga naman. Kasi pag naganakaw ka, pag sinungaling ka, anong pag-isinungalingan mo? Gusto makakuha, di ba? So, baka hindi ka naganakaw dyan, namimitik ng ganyan, di ba? Pero ang daming pagnanakaw na pwedeng gawin ng tao. Okay, pero sinasabi dito, okay, magnanakaw ka, ikaw ay wicked, at ikaw ay yung mismong pagnanakaw mo, yung wickedness mo, yan ang sisira sa'yo. Diba? Hindi naman mahirap itindihin yun eh. Kahit mga bata, makakita ka lang dyan ng isang example na nangopya sa klase. Okay? So, supposedly, medyo hindi siya nag-review, sabihin natin 1 to 100, dapat mga 45 lang siya. At least may points pa rin. Eh, kung nahuli ka ng opya ka, ano mangyari sa'yo? Eh, kung expel ka, di tapos ka. Diba? So, even worse, kahit di ka na-expel, ano? Gagawin at gagawin mo sa buhay mo eh. Kopya, hindi ka na tumalino. Diba? Hindi ka natalino. Kung di ka matalino, ano mangyari sa'yo? Nahuhuli ka. Nahuhuli ka. Pag-iisihan mo yun. Eh, kung tuloy mo lang yung pagiging matapat mo, hindi ka kasing galing ng iba, di hindi. Accept mo ano yung binigay sa'yo ng Diyos at sa iba. Okay? Kaya sabi dyan, because they refuse to do judgment. So, naulit yung kanina, di ba? Sino ba yun? No. To do justice and judgment. Okay, napansin nyo yun? Kaya huwag kayong tatamanin ako. Nakikita ko sa mga tao, sa atin. Pag nagkamali ka, minsan pag tinignan mo yung judgment na mali nila, tinignan nila, hindi naman ganun kahirap yun eh. Hindi ba nila naintindihan na mali yun? Di ba? Konting ano lang eh, kung hindi mo naintindihan, magtanong ka lang. Mayroong isang pastor na, hindi naman pastor actually, nagtanong daw siya sa mga kaibigan niyang pastor kung i-divorce niya yung asawa niya. Itong bihira, lahat daw nag-oo. Isa lang yung, dalawa lang yung hindi. Eh kaso, sinabi na sa Bible yung ano. So, ibig sabihin ba nun, mas matimbang yung dami ng tao eh kung pinili mo na yung mga kaibigan mo. So, hindi ganun. So, kailangan huwag kang tama rin na mag-judge. Dapat tamang judgment. At marami application to. Yung mga kaibigan ka na ayaw mong usgahan, oh, you refuse to do judgment. Anong mangyayari? Maganda yung ano nyo. Maganda yung samahan nyo. Kasi wala kayong ano. Kasi kala mo magkakampi kayo. Anong mangyayari? Samantalang kailangan nyo dapat yung mga negative judgment nyo sa isa't isa. And you refuse to do judgment. Anong mangyayari? Di pare-pareho kayong ano. Diba kahit pa mga pastor kayo, yun sa napansin ko eh. Nagiging complacent kahit mga pastor, kahit mga baptist pa. Kasi mga magkakaibigan sila, nagtanggapan na sila, oh, ano mangyayari? Ayun, nagsama-sama na. Hindi, magkakaibigan, at least magkaibigan ako, ano ka ba? Lagi sinasabi siya, nasa ministry tayo, hindi dahil para makipagkaibigan. Tabaho to eh. At, so, ganda na yung wala tayong kaibigan sa labas kung gano'n naman sila. Pero sigurado, mayroon pa rin naman yan eh. Okay lang, konti. Natin kailangan napakaraming kaibigan. Okay, ulitin natin na. The robbery of the wicked shall destroy them. But they, because they refuse to do judgment. Okay? So, ano yung judgment na hindi ginawa ng magnanakaw? Yun nga, sinabi ko sa inyo. Pag nahuli ka magnakaw, magkano lang ninakaw mo, di ba? Ang nawala sa'yo, sandamakmak.
Diba? Eh, kung makakulong ka pa, di patay. Yung pinaghangaran mo, magkano lang. Eh, kung pinagtabawan mo lang yun, di okay na okay. Andahan nyo yan, ha, mga bata. At mga hindi bata. Ready? Na verse 8, ready, go. The way of the man is forward and strange, but as for the pure, his word is right. Wait, the way of a man is forward and strange, but as for the pure, his work is right. So, hindi ito mahirap intindihin. So, yung way of man lang dyan is, parang lagi natin binabanggit sa ating soul winning, lahat ng tao ay makasalanan, walang matuwid, wala kahit isa, lahat ay nagkasala, hindi nakabot sa kalalatian ng Diyos. Yun yung sinasabing, parang generalize siya yung tao. Ganyan ang tao eh. No? Ano ulit yung forward? Parang hindi, ano, limutan ko tuloy. Nga yung sabihin yan, alang balik, baluktot. Ano ba? Forward. May root word yung nakalimutan ko. Yan. Tigas ang ulo. Okay? May sabi dito, strange. Yan ay strange. Parang weird. Ba't mo ginawa yun? Diba? So, yan. Kaya ang gusto natin i-apply sa buhay natin, hindi yung, ito na lahat ng tao, ganyan eh. Di ba? Naalala niyo yung kay Lot, yung daughters ni Lot, ano yung sinabi niya? Ba't natin gagawin ito? Masama ito. Hindi, lahat ng tao ginagawa yan eh. Di ba yung sabi dun eh? Naalala niyo ba yun? It is in the manner of all that is in the earth. Parang sinabing ganun. Eh, lahat naman kailangan magkaanak eh. Hindi nila iniisip. Marami pa naman ibang tao. Diba? So, wicked. Pero pag pure ka daw, his work is right. Eh, wala naman pure eh. Meron po yan. Alala ko. Ay, basta gulit na natutunan yan eh. So, may, alam niyo yung mga kamalian ko nung time na yun. Pero ang advice niya sa akin, be pure, stay pure. Nag-isip lang ako, inaaral ko tuloy sa Bible yun, naintindihan ko, nga, lahat ng tao makasalanan eh. Pero may mga binabanggit siya mga tulad nito. Ibig sabihin, so ibig sabihin, pwede mo nga, Isaiah, di ba, sa Isaiah, kahit pag ikaw ay kasimpula ng Scarlet, let us reason together, di ba, sabi niya, though you are parang scarlet, thou shalt be, ano daw doon? White as snow, di ba? Pwede mong purify yung sarili mo, mga bata. Okay? So, sabi ng Panginoon, these things, kanina, di ko nabanggit kanina, John 16, di ba? These things that I say unto you, they are spirit and they are life. Sabi rin sa Psalms, how shall a man cleanse his way? By taking heed to thy law, di ba? So, pag tayo pala ibasa, aral, pakurik, sa tingin ng Diyos, nagiging pure ulit tayo. Kahit di ka pure dati, ang tingin ng Diyos sa'yo, kahit sa mga anak mo, pagmahal mo yan eh. Ito, nagbabago na to, Stephen, dati ganito to ah. Niwala kayo, kala nyo, maaalalahanin pa nung magulang nyo yung ginawa nyo dati. Mag-ayos lang kayo ngayon, ako. Tuwan-tuwa na yan. Yan totoo. Okay? Kaya, let us be pure. Amen? Amen? Ano yung pure? Walang pure eh. Nako eh, yung mga excuse ng ano eh. Ina-expect nga nandiyo sa'yo maging pure. Ibig sabihin, pwede yun. Okay. Verse 9, ready, go. It is better to dwell in the corner of the housetop than with a prowling woman in a wide house. Okay, medyo ano nangyari? Medyo nag-shift ang ano, di ba? Pero ano sabi dito? Ito, famous to eh. Ang babae ha, nakita niya yan. Di ba, hindi naman kinakampiyan yung lalaki, pero kahit sa ano daw talaga, mas madalas ang ano ng babae, mas inclined sila dyan sa pagbubunga nga, okay? Kaya kailangan daw, minsan, tigilan mo, di ba? Kasi, mas maganda pa raw, ano, nari, ano ba yung corner of the housetop? Yun, umakit sa bubong. Dito na lang ako, matutulog. Hindi ko marinig si Mrs. Laki nga ng bahay nyo.
Accounting naman kahit saan yung ano, pamumuno. Yan. Medyo simple lang yan, okay? So, paano pag talagang ano, may gawang kalokohan yung asawa ko eh. Nahirap nga, pero be wise din. Kung nakikita mo, hindi na nga nag-work yan, ganyan eh. Hindi ko kinakapen yung mga lalaki ah. Pero, may ano dyan. Eh, pwede kang gawin na iba, hindi puro bulyaw. Kahit sa mga anak, diba, misang kausapin mo ng ano, tingnan mo rin, baka yun ang effective sa kanila. Kung di, kung di makuha sa sigaw, paalo. Hindi pa rin combination. Kausapin mo ng malumanay, baka dun ano. Ngayon, kung ayaw pa rin, di sige. Yan ang pinaka-the best paalo talaga minsan eh. Ang hirap ng papakiusapan mo. Okay? Okay. Verse 10, let it go. The soul. So the wicked desireth evil. His neighbor findeth no favor in his eyes. The soul of the wicked desired evil. So again, ito yung sa mga example ng soul ay inequate dun sa mismong tao. Yung pinag-aralan natin yung soul, di ba? The will, the mind, the heart. Ano dito yan? Desire. Sino yan? Yung will, di ba? So, the wicked desire evil. So, ine-equate yung soul. Ano, kalimutan ang tawag din sa, anong ba? Sinigdok yun ba yun? Yung part lang ng, ano mo, tinutukoy yung kabuuan, pero yung part lang ang binabanggit. Sinigdok yata yun. His neighbor findeth no favor in his eyes. Okay, kaya pag sama mo, bakit kaya galit sa akin ang kapitbahay ko? Wala ang ginawa kundi masama, di ba? Kaya sina, ano, di ba? Sina Jason, di ba? Tabi-tabi kayo doon, di ba? Kaya ang hirap nung wala, hindi pa kayo magkakasundo. Di ba? Kailangan gagawa ka ng paraan na magkakasundo kayo. Kasi pag hindi, ang hirap. So, ganun din. Magkakapatid, ang dami nyo. Sa halip na maging strength nyo yung ano nyo, dami nyo, hindi kayo magkakasundo. Kasi wicked yung isa o yung iba. Okay? Naitindihan nyo ba yun? Yung favor in his eyes. Pag sinabi favor in his eyes, ibig sabihin, gusto ka niya. Okay? Or, uy, nakita ko na naman si Jason. O, sige. Masaya na naman ako. Ah, ganun. Bibigyan ko to ng ano, something. May pabor ka. Intindihan niyo, mga bata? Okay, so medyo simple lang yan. Magpakabuti ka, gugustuhin ka ng ibang tao. Ngayon, may mga exemption dyan, katulad natin. Ganda ng ginagawa natin, kagalitan ka, asawin ka. At ang yung gagawa naman, yung mga evil din. Kaya ako, di ako nainiwalang pag, yung iba kasi ganun, may sinasabi, itong ano, yung nambabato sa'yo, gawa mo ng ano, yan yung... Diyan ka mag-focus para maligtas. Parang hindi ako agree dun eh. Kasi may sinasabi sa Bible na ano eh. Ang unahin mo yung ano din. May, kahit si Paul, sinabi niya, nag-inquire siya sa city kung sino yung ano, yung worthy. Minsan gagawin din natin yan eh. Okay. Okay, ito naman. Ready, go. When the scorner is punished, the simple is made wise, and when the wise is instructed, he receiveth knowledge. Okay, so ano yung ulit yung scorner? Ulit-ulit yung sa Proverbs, di ba? Pag paulit-ulit yung isang ano, alamin nyo na kung ano yun. So isa sa mga kinaasaran ko nung bata ko, yung mga malakas pang asaw. Okay? So, habang nagmamature ka ngayon, iniiwasan mo na yan, di ba? Bakit mo gusto mong maraming maasal sa'yo? Pero, napansin ko, pumapasok at bumabalik yan, kahit sa anong ano ng buhay. So, iwasan mo maging scorner. Ngayon, may kilala ka talagang scorner, pag naparusahan daw yun, ano yung mangyayari? Ang sabi dito? The simple is made wise. Katulad dito sa church, kanyari. Meron ditong medyo loko talaga, di ba?
So, yung pastor, pag walang ginawa siya doon, nakaka-istorbo na kunwari, lahat tayo, na-istorbo. Okay? Pero pag ginawa na ng ano yun, ng judgment yun, natututo na sabi, the simple is made wise. Ah, ganun pala. Pag nanggugulo pala, kaya bakla, huwag natin papasukin, di ba? Ah, ganun pala yun. Oo nga, no? Ba't natin, vex natin yung ating soul? Di ba? So, yung iba naman kanina, yun nga, yung bading, naano ko yung isang bading dun eh. Pero bata pa kasi, naawa ako. So, tinignan ko lang, baka may pag-asa pa eh, medyo ano nga. Hirap sila ng ano, seryoso eh. Kaya nung tinatanong ko na bandang uli, atang ayaw na nila mag-isip, pero na sumagot, di babay na. Ganun eh. Yan, and when the wise is instructed, he receiveth knowledge. So, sinong wise dito? Wise ba kayo? Ano daw yung ginagawa ng wise? Nagpapa-receive ng instruction. Uy, may ano ngayon, oh. Magbasa tayo sa Bible, nag-aaralan natin. O sige, mag-ingay na ako. Start na mag-ingay, ganun ba yun? Baligtad, pag tapos na yung church, sige, bata ka, mag-ingay ka. Ngayon, namimiss ko na yung gugulo kami ni kuya ko eh. Huwag mo naman gawin na during the church, di ba? Okay? O ganun. So kasi, ang wise daw, nagpapaturo, tumatanggap ng instruction, at pag tumanggap siya ng instruction, magiging wise siya. Madadagdagan pa siya lalo. Di mo kailangan mainip. Gusto ko ako yung magtuturo eh. Shoot! Di ba? Ano tuturo mo? Darating ka naman dun. Hindi naman ano yun eh. Mahaba-haba pa naman ang buhay mo. God willing, di ba? So maganda lang pag andiyan ka sa ngayon sa part na ikaw yung expected sa'yo, eh, mag-aaral ka, makinig, gawin mo na, okay? Salamat mga baby mga ano. Na, ganyan lang, ha? Ganyan lang. Kahit ano, kahit mga bata pa kayo, yung mga natutunan yung mga sinasabi dito, salita ng Diyos yan, eh, matututunan kayo. Pag nag-ingay kayo, bukod sa hindi kayo matututo, pati yung katabi nyo, matututo. So, damay-damay yan. Amen? So, very good, ha? Salamat. Verse 12. Ready, go. The righteous man wisely considereth the words of the wicked, but God overthroweth the wicked for their wickedness. Okay, parang may nabasa tayo kaninang ganyan, no? Righteous, anong sabihin ng kung ayon? Kanina pala binasa nyo. Consider the house of the wicked. Anong sabihin nun? Ano yung consider? Sinabing consider? Sinasaalang-alang. Ha? So, initingnan mo. Ay, merong ano doon. Hindi, yung akong pakilaman, chismoso naman ako. Minsan, kailangan mo, di ba? Itong mga buhay nga ni David, mga matagal lang patay ito eh. Inaalam pa natin. Hindi dahil chismoso tayo, pero dahil gusto natin matuto sa aral ng kanilang buhay, di ba? Kung saan sila nagkamali, saan sila tama, gusto natin sundan yung tama, yung pagkakamali nila, hindi natin gusto sundan, gusto natin iwasan, di ba? Kaya sabi dito, kung righteous ka, nakita mo na yung wicked, wala akong nakita. Mga ganun eh. May godly person ako, kaya wala akong i-judges ng wicked, lahat mabuti, kahit masama na. Hindi ganun. Tingnan mo yung nangyayari sa kanila, sabi lang yung bakit ganun. Isa-isa, nung bagong Kristiyano, yun ang tinatanong ko lagi sa buhay ko nun eh. Si Pastor, ito na naman. Arang isip ko, chismis na naman to. Baliktad pala, pag responsable ka naman tao, nasa kapangyarihan mo naman yon, expected sa'yo, Pastor ka, minsan naalamin mo yung buhay ng ibang tao, di ba? Parang magabayan sila, hindi para chismis. Parang magabayan sila kung may magagawa tayo ngayon, dahil sa ating pinagkatiwala ito salita ng Diyos, o, diba? Tapos yung mga ibang member, makakatulong yan. So, minsan pinag-uusapan yung buhay ng ibang tao, hindi para tawanan, kundi yan nga, i-consider mo. Tapos para tingnan mo, para gawin mo example sa mga anak, nakita mo ba si Brad? Nakita mo, diba? Anong ginawa? Lumayo sa Panginoon. Anong nangyari sa kanya? Napabuti ba sila? Umaman po sila, pero nangyari sa kanila. Okay, nag-ipon ba sila ng reward sa lahat? Sinayang nila yung buhay nila ilang taon. Diba? Marami kaming kilalang ganun eh.
nagyabang sa gawain ng Diyos. Alam mo, yumaman, ano, bandang huli, nagkukwento mo eh, magsisisi na. So, huwag tayong maging ganun sana. Magpay natin yung mga nakakatida dati dito, hindi lang, wala tayo, awan ko lang ha, kung may kailangan baguhin sa preaching, mabaguhin natin kung kailangan. Wala naman siguro. Okay? Ano tayong ginagawang bago? Wala sa Bible. Okay, doon na tayo muna. Nantok na kayo eh. Ako din eh. Pagod. Ngayon, maglalaro pa ba kayo? Weigh in. Okay, sige, let's pray. Panginoon, maraming salamat. Napakaganda ng mga salita, Panginoon, na tinuturuan kami paano magabayan kami sa aming buhay. Anong dapat i-consider, ano yung hindi dapat, yung mga iwasan dapat, Panginoon, mga bagay na nalaman namin na ito pala ang nature nito, Lord, mga wicked people. Hindi kami natanga-tanga rin minsan na hindi nagkapalagay namin, mga tao, pare-pareho lang lahat. But we pray na as we study the Proverbs, Lord, as we prepare also for the end times, we pray na kayo pong gagabay lagi. Salamat po sa resulta kanina. Hindi kami tatama rin. We pray for our soul winning seminar, Panginoon. Participate bawat isa. At ang iba pa naman kaya din ay matulungan. Ang anong alam nila na nakabuli sa kanila, Panginoon. Allow niyo po, Lord, makapunta lang sila. Gamitin niyo lamang po kami. Material na ito, Lord. But fellowship and partnership among churches, Lord, na suto pa rin ang inyong kalooban sa inyong buhay. Malalati in Jesus' name we pray. Amen.